siya nga, no? Ang pumatay sa nanay mo. Kung isa na naman to sa mga laro mo, you will regret it. Well, I'm counting on you to investigate. Attorney Matias, believe me, masyado na nag-i-enjoy si Patricia sa kalayaan niya eh. Mukhang aalis na yung amo nyo eh. Ano, ibebenta na ba to? Ay, naku, hindi ho ah. Magbabakasyon lang sila sa Greece. Worst case scenario, aalis yun at hindi mo siya mapipigilan. Alam niya na nahuli ako, posibleng madamay siya. Eh, sigurado ako, tatakas yun. You seem so anxious, parang atat-atat ka umalis. I'm very excited about our vacation. This is the final boarding announcement for flight J521 to Athens, Greece. We are now inviting those passengers seated in zone. Sa wakas, makakaalis na rin tayo. Those passengers seated in Jesus. zone 3. Please Bakit proceed to nagmamadali board na the rin? plane. Excuse me. Please have your boarding pass and identification ready. Thank you. Mrs. Singano, hindi ho kayo pwedeng umalis. Lilet, anong ginagawa mo dito? Anong ibig sabihin nito? Tay, pasensya na ho. Hindi ko intensyon na guluhin yung bakasyon nyo ni Tita Patricia. Pero naglabas na ho ng statement si Renan. Statement? Anong statement? Na kayo daw po, Tita Patricia, ang pumatay kay nanay. Kay Attorney Meredith Simmons. Patricia, sinabi ni Atty. Allen na ikaw pumatay kay Meredith? Of course not. Hindi ko alam kung ano sinasabi ni Lilet o ni Attorney Allen. This is absurd. Naniniwala talaga kayo doon sa sinungaling na Renan na yon? Aarestuhin niyo ako dito? Do you even have a warrant of arrest? I thought so. No case? Obviously, no warrant. Pero meron ho kaming formal invitation for your appearance sa police station. At meron din ho kaming valid na immigration lookout bulletin order issued by the DOJ. Tita Patricia, your name is now flagged in the Bureau of Immigration database. Any attempt to leave the country at this very moment without further thorough investigation the Immigration Office would be a direct violation of that order. What? No! Tell your source, who by the way is a murderer, not to drag me into his lies. Tayo na, Ramir. Nag-aaksaya lang tayo dito ng oras. Tay, wala namang sigurong mawawala kung kusa na lang sasama sa amin si Tita Patricia for questioning sa presinto. Kung talagang wala siyang kasalanan, malaya naman ho siyang makakaalis eh. Ramir, Patricia. Ramir, huwag ka na makinig sa anak mo. Tayo na, umalis na lang tayo dito. Please, do something. Sandali lang, Patricia. Kung wala ka talaga kinalaman sa mga nangyayari, bakit di na muna tayo sumama sa immigration office o di kaya sa presinto? Nasama kami. Domingo. Sige na. Huwag niyo nga akong hahawakan. Hindi niyo kailangan hilain. Sasama ako ng kusa. Na-confirm ko na sa mga contacts ko sa airport. Immigration has been informed and there's a delay order for further investigation issued against Patricia. Ah, sweet sound of progress. Isang umalit na tagumpay, Alex. Pero umpisa pa lang ito sa lahat ng mga pinaplano ko. Well, don't celebrate too much. Dahil lang nakipag-cooperate ka para mahuli siya, it doesn't mean na erase yun sa'yo. You still have a lot of serious charges to face, Renan. Yeah, I know, Alex. I know.
I know I'm gonna rot in this place for quite some time. But hey, why rot alone, right? If I'm going down, I'm taking her with me. Ilang beses ko nang sinasabi sa inyo na wala akong kinalaman sa mga pinagsasabi ni Attorney Alon. May record na rin ang pulisya. Remember, eto, I even kept a copy of the CCTV footage for my own sanity. Nandyan ako sa cafe na yan nang mamatay si Meredith. So paano na ako yung pumatay sa kanya? Pero ang sabi ho ni Renan, hindi kayo yun. Ang babaeng nasa footage ay si Vivian Cuevas, based on his testimony. Ilang beses na bang nagsisinungaling si inyo si Attorney Renan? Hindi na mabilang. Niloko pa niya ang kapatid mo. That man will do anything and say anything to save himself. Pagkatapos, sa kanya kayo maniniwala? So this is not redemption. This is revenge. Let's call it poetic justice. Nilaglag ako ni Patricia, Alex. Cast me aside and thought she could go ahead and live her perfect little life. Well, not anymore. Total, tinalikuran niya na rin lang ako. Mas mabuti nang sa pagbagsak namin na siya ang mapuruan. I've thrown her to the lions, Alex. So let's see how long she lasts. Alam ko ho mahirap paniwalaan si Renan ngayon. Pero naalala nyo nung tinanong ko kayo tungkol dun sa kaibigan yung si Vivian? Si Kurt mismo ang nakakita sa kanyang kausap niya si Paco at si Mellard. At si Mellard ang nagsumbong sa mga kabulastugan ni Renan. At nasagot ko na rin yung tanong na yan noon. Sinabi ko na sa iyo na hindi ko alam kung ano ang mga ginagawa ni Vivian. At puro haka-haka lang kung ano man yung mga pinapalabas ni Renan. Kung meron siyang ebidensya, ilabas na niya. Patricia, ano ba talagang totoo? May kinalaman ka ba dito? How can you even ask me that? I'm your wife! Alam mo, hindi ako mamamatay tao! Kung ako lang ho yung tatanungin, gusto kong paniwalaan na wala talaga kayong kasalanan. Dahil alam kong si tatay at si Trixie ang masasaktan maliban sa akin at ayokong mangyari yun. Kaya sana nga ho, talagang nagsasabi kayo ng totoo. At sinasabi ko ang totoo, Lilet. Inosente ako. Oo. Galit ako sa mama mo noon. Pero hindi yun sapat para patayin ko siya. Dahil hindi ko kayang pumatay. Hindi ko nga alam kung bakit nagawa mo akong pagdudahan ngayon. Kitang-kita ko sa mga mata mo, Lilet. At nasasaktan ako. Ikaw, na tinuring kong anak ko, ang unang nagdududa sa akin ngayon. Sumama ako sa iyo. Dahil nagtitiwala ako sa iyo. Kaya hindi ko alam kung bakit ako nagsasalita ng ganito na wala akong kasamang abogado. Bilang mga abogado, kailangan namin ma-explore lahat ng possibility. Attorney Alon's testimony raises questions na kayo lang ang makakasagot. Nasagot ko na ang mga tanong niyo. Ngayon, kung wala kayong mapapakita sa akin, mas matibay na ebidensya laban sa akin, you have no right to detain me here any longer. Hindi ho namin kayo dinidetain, Mrs. Singano. Sa ngayon po, malaya kayo makakaalis dito. Pero habang person of interest kayo, hindi ho kayo pwedeng mag-ibang bansa. The investigation is ongoing and we will call you kapag may kailangan kami karagdagang clarification. At habang may visa, yung immigration lookout bulletin order sa'yo, I suggest huwag kang lumabas ng bansa kung ayaw mong pagdudahan ka. You are ruining my life on baseless accusations!
Kakausapin ko ang abogado ko! Hindi ko alam kung dapat ko bang sabihin kay Ira to. Hindi pa nga tapos yung problema niya kay Renan eh. Tapos lumagdag pa to. Lilith, she deserves to know. This is about her mother's case. Kilala mo naman si Ira eh. Kahit meron pa kayong hindi na pagkakasunduan ngayon, tutulong siya sa investigasyon. Era? Era? Era, are you okay? Era, Lilette's been trying to reach you, but you're not answering your calls. So I'm here instead. Have you seen the video circulating online? What video? This went viral hours ago. It's also on the news. Attorney Alon made a statement. He's implicating in Meredith's murder. Does this mean si Patricia Ingano ang pumatay sa mati ko? Nagtagumpay na ang Rena na yon sa pagsira sa akin. Nakakahiya yung ginawa niya sa akin kanina sa airport. Tapos, yung anak mong si Lilith, nagpauto pa kay Renan. Hindi ba talaga totoo ang sinasabi ni Atty. Alon? Ramir, don't tell me you believe the lies of that lawyer! Alam mo, Patricia, hindi ko talaga alam ano ang totoo. Kung anong paniniwalaan. Kung totoo, wala ka talagang kinalaman sa mga nangyayari. Then huwag ka na magpumilit na umalis. Help with the investigation. Clear your name, prove your innocence. Okay. Haharapin ko sila. Good. At makakabuti siguro kung aalis na muna ako. What? Ngayon pa na mo problema ako, Ramir? Iiwan mo ako? Hindi ko pa nakakausap si Trixie tapos nangyayari siya to. I just can't focus in this house. Kaya doon muna ako sa condo. Huwag mo naman gawin ito sa akin, Ramir, kasi kailangan kita dito. What you need is a good criminal lawyer. Someone who can defend you. Not a husband who's torn between his daughter's search for justice and my commitments to you. Lilette's fighting this case for her mother, and I can't ignore that. I just have to focus on how I can do right by the two of you. Ramir! Ramir! Please, huwag mo naman akong iwan! Ramir, I need you, please! See, Renan's statement is the basis so far. But just remember, it's just an allegation. Testimony alone won't hold in court unless corroborated by solid evidence. And well, Alon isn't exactly the most reliable source, is he? Pero what if totoo? What if Renan is telling the truth? That Ino de Leon didn't kill my mother. And it was Patricia all along. Well, if that's the case, then we need more than speculation to act on. We need evidence, motive, and solid evidence beyond a reasonable doubt. Until then, Era, it's just conjecture. But if Patricia's guilty, kailangan lumabas yung totoo. Matty deserves justice, Tito Spanky. At kailangan magbayad ni Patricia.
way to murder, not to track into his life. Tayo na lang here. Sorry, Ate Lilet. I'm really sorry, Ate Lilet. Sorry, hindi ko kaya maging matapang para sabihin ang totoo. No! Tell your source who by the way to murder, not to track into his life. Tayo na lang here. Sinasabi ko na nga ba eh. Patricia had something to do with Ino's death. But what if hindi siya ang pumatay kay Meredith? What if Renan is just spinning stories to save himself? Everyone suspected that since the beginning. Our mistake was letting her slip through the cracks. Remember, this all has still to be proven in court. Tapos ano? Magbibilang tayo ng mga taon bago siya masintensyahan? Tapos makakawala na naman siya? You know, if she's guilty of killing Meredith, then hindi malayo that she also killed Ino. That woman is a monster! Manda siya sa akin! Wait, Lorena, huwag kang pabigla-bigla. Listen, Itiwan mo ko, Paul! listen to me. Hayaan mo akong sugurin ng babaeng yon! Wala pa tayong sapat na katibayan na si Patricia talaga pumatay kay Meredith. Or Ino for that matter. That Patricia better find a good defense lawyer kung ayaw niyang mabulok sa kulungan. Okay, okay. Sumagot ka, please. Please. Help me. Sheila Pinto! Ma'am, dito po. Ma'am, may bisita po kayo. Oh my God! I hope I'm not intruding. Attorney Zamora! Please intrude! No. I mean, please. Interrupt me as you must. Sheila? Merienda, please? Yes po, ma'am. Anything. Sorry if I came here unannounced. I wanted to see you in your environment, unstaged, unpolished for appearances. You see, the way a person lives, especially under pressure, speaks volumes about who they are. Grabe yung sekretary nyo. Hindi ako nilubayan sa pag-ignore sa akin. Akala ko hindi nyo na tatanggapin yung kaso ko. Wala naman ako sinabing hindi ko tatanggapin. Pinag-isipan ko lang ng konti. But your case intrigued me. Especially because of its connection to the late attorney Meredith Simmons. A high-profile lawyer, a murder case, your name all over the headlines. Fascinating. Posible ring may tama si Renan dyan, ha? Eh, hindi nga ba? Miski naman nun, pinagdududahan natin si Patricia ang pumatay sa nanay mo. Pag napatunayan na yung Patricia na yan ang pumatay dito kay Attorney Mer, nako, lagot sa akin yan. Pero, Bestie, paano ba tayo maghahanap ng ebidensya? Ano kaya? Baka pwede kami makatulong dyan. Si Vivian, yung kaibigan ni Tita Patricia, sigurado ko maraming nalalaman yun. At saka gusto ko rin makumpirma kung totoo ba yung sinasabi ni Renan na siya talaga yung nasa death by decaf at hindi si Tita Patricia nung gabing pinatay si nanay. Nagpapaimbestiga na ako para mahanap sila agad. Sa tingin ko,
Marami pang hindi nasasabi sa atin si Atty. Allen. Kasama na doon kung saan matatagpuan sila Vivian at Paco. Kurt, kailangan na natin silang mahanap. Kailangan nating ma-verify kung anong koneksyon nila kay Tita Patricia at sa pagkamatay ni Nanay. Mabuti na lang, tinanggap ninyo yung kaso ko, attorney. Mrs. Engano, let me make myself clear. I don't take my cases lightly. I choose them. Pasalamat ka na lang at gusto kong hawakan ng kasong ito. Attorney, totoo ba? Hindi ka pwedeng makalabas ng bansa. Okay, Mrs. Engano, ganito yon. If no cases are filed against you at wala ring sufficient evidence that is secured within a reasonable time frame, then walang mai-issue ang court na whole departure order. Now, habang ongoing ang investigation at may visa pa ang ILBO, I suggest na huwag ka na lang pumunta anywhere. Kahit na pwede mong gawin yon. Because you leaving all of a sudden and in a hurry will raise so many suspicions. Pero bago tayo magsimula, gusto ko sabihin mo sa akin ng lahat-lahat. Walang paligoy-ligoy, walang itatago. Because if I am going to defend you, I need the full story. Have I made myself clear? Ma'am, nasa labas po si Atty. Era. Gusto rin po kayo makausap. Ayaw mo rin pumasok sa loob? I'm just afraid that I might end up like Matt. Talaga ba, Era? Still clinging on to every word that comes out of Renan's mouth. Nakalimutan mo na ba kung sino siya? The man whose life revolves around revenge. And why? Because of your Mati. Dahil pinakawalan niya ang taong pinaghihinalaan ni Renan na pumatay sa kanyang mama. And let me remind you, he used you. He manipulated you, trained you dry, and he even made you believe that he loved you. Tapos, siya pa ang paniniwalaan mo? Alam mo, gigil na rin talaga ako na malaman kung ano yung ginawa mo sa mati ko. But I'm a lawyer, and of course, I will follow the law. So I'm going to make sure that I'm gonna find that evidence to prove your guilt, na ikaw talaga yung killer. And once I do, I'm gonna ensure that you will pay for what you've done. Magbabayad ka. Alam ko kung gaano ito magiging kabigat para sa'yo. But as lawyers, our job is to uncover the truth. Sana talaga hindi si Patricia. Rena, I'm here to face the devil herself. Congratulations, Patricia. You have outdone yourself. Lorena. Ira, alam ko masama pa rin yung loob mo sa akin. Pero sana pumayag ka na magtulungan tayo alang-alang kay Nanay.